Hawaii, USA International, Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, a winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata. Ti programa nga napauluan, lakip, di napalabas. Up, ne, kinahalamat na kiti ado nga poon ti balinghoy ko. Diablo, asinot makaarabin nga kali nga di namat balinghoy. Ranta kita nga kaliyan, gabuta, ada order, ken kasapunan di kita, naku, ti kwarta, iti pa nagpasa na. Kalpasan na. Adong matkanti. Sus. Kinun ko nakmanong nami ngaglawak ti luksaw ken pungtot ko. Dito ko magmula. Dito. Nampiyo ko manula nga po, 3, 4, 5 lang po, tapno, makuna nga, lingtahan da lang. Sino na nagtakaw? Sino tayo man nagkalit ibalong ko yung mula kabalinghoy? Sino? Nagaw-awid ak manong name dito'y balay ngagpupungtot. Kat siyempre nasdaw ni Joan nga sawa. Abi Eddie, ano ta masamak? Di ka matlaman nagkali? Ano ba di kaliyak? Ano ya? Kahit musawan? Ada nang kali ka na kiti balinghoy. Ado day jay. No jak mariro, nasurog na sa nga pulo nga sako. Kaano kuman pa nagpartid ang panagkali da? Katinton, itirabiya. Kakalkali. Sino? Sino pa kayo turad? Ngagtako timula ta balinghoy. Sino? Madugtalak lang makita adadaka sa mapasamak kadakwada. Tingkay nangigan, papagayam may salay nga paset, ti pagkasalitaan, ni pagayam ti nga Eddie itilawag siri, nga dahito ti may kaduwang inte pagpilyan para ti panakapili ti best leader of the first week iti bulan ti June. Iti programa ti nga lagip ti napalabas, iti Action Radio TCJC Lawag. Ababa nga lagip tinabalabas, di ba kayam nga Eddie, tilawag siding and tayo pinauluan. Kabalay ko ni Apo Diyos. Opo, unay. Kabalay na ka na Apo Diyos. So, title na. Oret, mabalin tayo nga baga nga talaga. Nga adda ni Apo Diyos kada tayo. Sala nga kabalay. Adda iti panunot ken pusok ni Apo Diyos. Yan, sala nga kabalay, ba? Ababa nga nobela ni Eddie, ngayon kayo ito manggigan na nga atatidog, iti panakay-portray na, into nomalem, iti program at nga lagit pinapalambas, iti Action Radio, TCJC Lawag. Kaya no, adda kayo natang, agbibuyan, ito'y page ni Paring Ray, Ray Fiesta Centennial Award, pakishare, pakilike, kaya nag-follow kayo no saan ka pa yung nakapag-follow. Kaya no, ito yung YouTube channel, iti pakabuyaan nyo, kada ito'y nga video tayo, ti pakasalitaan ni Eddie, paki-share, paki-like, kaya nag-subscribe kayo kumati YouTube channel ni Paring Ray, nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award. Nimanong yung anemi na ito, yung Nemi Ruiz, iti program at tingalagip tinapalabas, iti Action Radio DCJC Lawag, iti managbatmato ni Station Manager, Attorney Nick Malasig II,
iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2020. Six babaen kini Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii, in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the number one Crispy Pata in Hawaii. Ayan. Okay, mabalin yung order. I-play ko tumatamdaman at ito'y plugging na. Sa ag-share pa lang. Pakishare ito yung program ang tayo kapsat king gayam. I-share yo, please. Sharing is good. Kahit madamdaman, hindi ito itultuloy nga ibasa. Dato'y apaba nga lagip tinapalabas ni Eddie nga napuluan iti kabalay ko ni Apo Diyos. May kaduang tayo pagpilian para ti pa nakapili the best letter of the first week pa lang. First week, iti bulan ti June. Datayon ti bulan ti June, daan tayon iti fifth grand finalist. Hindi ba nanggan iti fifth grand finalist tayo? Ayan. May ika-4, may ika-5 na pananan. Iti plugging tayon. Awan sabi dito. Hindi na sandali. Awan pedoy. Alaklay jay. Bangir. Sandali i-play ko dito ko tayo. Check pa gayam na i-transfer. Okay? La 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 la. Dito yun Kura ka kopyain ta. Chiriran tan tan tan. I-transfer ta jay. Tararan. Ipantad to'y. Dito Ito yun. Fifth grand finalist tayo. Congratulations! Iti fifth grand finalist, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, awan sa bali no saan nga ni Christopher Kiano Tagorda Tabayay, a.k.a. Kako. Iti panangisurat ni Binilda Pantalyon Pakulan, iti Poblasyon Santo Domingo, Ilocosur. Denggan tayo, ti panagyaman ken awis ni Kako. Jakmas balan ti ragsak ko, tatoy pakasaritaan ti biag mi ti nangabak. Ket awisan kayo nga agsurat met, tapno mapadasan nyo met ti mangabak. Awisan kayo nga agsurat met, tapno mapadasan nyo ti mangabak kuna ni Kako. Dayjay Kako, dayjay Christopher Kiano Tabayay. Iti Poblasyon Santo Domingo, Ilocosur, banti pa nang isurat ni Binilda Pantalyon Pakulan, iti sumatlang nga lugar. Dahil iti fifth grand finalist tayo, gagayam kinagabsat. Okay, nasan nyo pa na-share ti program tayo, pakishare, kaya padanan nyo iti pakasalitaan, kung padanan nyo ito pa nang ituloy, dato'y pakasalitaan ni Eddie nga napaluan, kabalay ko ni Apo Diyos. Ayun. Kabalay no kanon na po Diyos, syakmat lag ko na ada kanyak, ada iti panunod ken puso ti Diyos. Kung tayo, baga. Ayun, madamag nga share yung mat, dito yung programa tayo, kapsat kang gayam. Tapos nikas tagat ada do di kitay makabuya kada tayo, kada tayo ababa nga lagip tila palabas ni Eddie Itilawag City. Kaya namin mitas tumat lang ang kay denggan abuyaan ti kumpleto nga panakay portrena into numalem alas 12:30 hanggang ti alas 2. Iti programa ti nga lagip ti napalabas iti Action Radio JC Lawag. Ayan, dagiti tagahaway nga agbubuya nga laglagipin nyo dito'y panagorderyo iti Yum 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 Special Letson Pork Belly. Ayan, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the number one Crispy Pata in Hawaii. Okay ba? Okay, madamak nga gisishare. Tararararan. Zararararan. Ablawon taman ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. nga uncle ni Ray dito Hawaii. Kang kanayon nga magsupsuportar iti programa tayo. Yeah? Okay, i-share ko. Ayan. Paano, naisirin? Okay. Okay, kayo masat. Kahit kung imalagip, nagiti natakil nga premium nga bakin nyo, kada ito'y
Reynaldo Ray Fiesta Sentencia Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. 50,000 pesos no da kayo ti grand winner. Kapipintasan nga surat. Success story. 30,000 pesos. Tawatin nyo na first runner-up. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Can buy sang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Ita, taga Hawaii, dinggin nyo rito. Ito na ang Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo ti cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson Belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole islab Letson Belly nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tag-order iti small, medium, ken large pans. No ag-order, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly. Ket agorder itan, Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta. Yum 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 Special Letson Pork Barrel, a whaling product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata in Hawaii. Kaya nga taga-Hawaii, nangigyumat datay cellphone number nga baling nyo kontaken. Puno na ito page ng Yum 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 Letson. Ni Mila Milyare, madaman nagbibuya, kasabatan kini Binilda Pantalyon Pakulan, ni John Jacob Bagawisan, ni Binilda Pantalyon Pakulan, kinisut nang isurat ka na ito 5th grand finalist tayo. Dati pakasalitaan ni Kako. Congratulations. Binilda, agkikita tayo ito into no bigat. Ijay DCJC. Alas 12:30, ada kayo ito kumandyayin. 12 to 12:30, ada kayo ito kumandyayin. Daki kini Kako. At no mayo lante ti premyo, you can certificate. Ito bigat, inaktog live dito lagip tinapalabas. Mila Milyari, Binilda Pantalyon Pakulan, happy watching. Startan ka ni John Jacob Bagawisan, ni Bachuchay, nakabarbaraman, ti tiyampunan, manong, makapatay. Amo yung nagtudo dito ay medical man. Pagbeat lang. Po na yun. Kasi lain labas na lang, tudo. Adada pimudot. Ana Pimentel, happy watching. Bachuchay, ada kuma sampol na nga pangramanan. Manong, apit taga-Hawaii ka? Hawaii na jay. Hawaii na jay. Alang padasim nga ibagaada jay, kontangan mo na to cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. No taga-Hawaii ka. Idagaran ituloy dato'y ababa nga lagip tinapalabas ni Eddie. Iti lawag sini nga na epoluan iti kabalay ko ni Apo Diyos. Manong nimi nakarigrigat dagbalin nga marigrigat kang kanayon ko dahi tangi bagbaga. Ngimam mo, no agkararag kami asang kapamilya sakbay nga ingkam maturog. Tikar kararag mi. Lord, sabi ko tatrabahin na kami dito yung agpatag kat baka rin kami nga sa salunat. Kat no anyaman ti ipaay mo, no anyaman ti kasapulan mi nga intun bigat, ited mo kuma. Ejay, kang kanahin mi. Da imbilang mi akabalay mi ni Apo Diyos, manunay mi kang kanahin mi kasasarita. Talo na kita anak mi kini Joan, idinto ta siya ket agbang bangkag, nalengak madi kalap pa iti karayan,
agkalapak pa di baybay, manong name it, nalaing nagtabukol ken agbaniit. Dito met karayan, manong name it, at the screen ko. No, makaring akong tibigat, mapaan ako nagsangat, adan tumitin ilakok, ken si dain mi, ilakok ti maglakwak, ket maitid nga allowance, di talungan nakmi. Wen, sa idi, nagraduaren ni Lili nga inauna, dinamag na kada kami nga agasawa, no mapagbasa miso na. Wen, dito ang arti purpose ming agagagat kininanang nyo. Agmula ti bangkag, agkalap, kaya nagtarakan ti dingwen. Adamit la ornong tayo, pang? Ada ornong tayo, ngam saan tayo kautan? No, dikat na nayunan tayo. Daramidan tayo, daramidan mo yung kininanang mo, kita yung tumbigat na kita, numanot masapol mo, iremedyo mi. No, ada gurder ti balinghoy, yung ka magkali, tapno ada ilako mi. Inakagkalap, idya baybay, no adukmalag, di ada mailako. Nagbasa nga rod man name ni Lili iti kurso nga nursing at iti college, idin ni John ket sumarsaruno, ni Hector ket sumarsaruno. Wan manong name, no ada masapul mi konforme. Ang iti ilako mi, mabaling aglako kami ti kalding, glako kami ti manok, no dakkel una ti kasapulan mi, di mangilako kami na to may sa kadagiti talo nga, taraken ko nga baka. Binaldaw manong naming at damay gamam mi a kwarta no laki di talaga nga kasapulan mi ti kwarta. Napasamak manong naming ti panaka didigrami ko lakuma. Idi tamasapul digiti anak ko iti kwarta ket masapul nga mangkahaliak iti adu nga sako ang balinghoy arut order ken talaga nga kasapulan ti kwarta. Idi madog talak manong naming nakalawlaw at nagkalyanda, iti balinghoy, nga nakasaganan nga makali. Sino? Di posible nga napan nagkali. Iti mamuan ni Joan. Ala, sino nga ta? Na sino awang balinghoy na agad? Di nga isot naman nagkali. No kumata, linangtada lang ng ramanan, basit lang kuma? Inla ko dalakit ni. No Jack Mariro, makarkulok. Talabayag ako ng agbalbalinghoy. Nasurok nga sangapulo, nga sako, titinakaw da. Man ko matbalor na reta. Manong nimi, nagpanunuta ka na yung bag. Tagapasukin, timay sa kadagiti order kanyak, idi nga minsarding na, gabuta, medyo impagina. Tarangin na matibog abono man. Labang ko pinasyar ni paring Delpin nga order kanya. Oh, si kagaya Medi. Ay, sorry, mga numay mo ibagang numabaling ko tag-order. Naka-order ako. Dilaing kalman. Hindi kalman? 15 nga sako. Nang orderam. Imbagana ni Uncle payulutig mo kasinsinti katuganga kadi iso Uncle tawag ko ken kwan ken barakata iso na aw matpeti mambalin nga ko ana aw matpeti mambalin nga balinghoy na naladaw nga nagmula idin siya nasapa. Kakit mo sa wet? Nangalan ng orat balinghoy na? Sige pare. Thank you latan. Madala ko makita. Gurdirect to ka. Basta same price. Samuyag nga to. Sige. Basta lagit ado. 15 nga sako ko na. Kung nagtupeng amin. Nga nasurok nga sangapulo. Kabisadok tibagas ti balinghoy ko. Pwede sa mga peta to di balay manon naming imbagak kiniya Joan. Ano yan? Ni Uncle? Wala nga dapat balinghoy na. Amok ken makitkitak dagiti balinghoy na.
Dapang ko pinasyar manong nemi di kini balinghoy ni Uncle. Kahit talagang babasit pa ilaan. Hampay lang mabaling kakalyan. Talo pilitem, sayang. Awang mati, nagkalyan, di bangkag na. At nakat pa sa baling ang pagmulmulaan na, kat kabisado kisun. Naba na ka mismo iti balayda manong nemi. Oy, sige kayo pwede. Kapasyar ka man. Nasapag-sabot pa lang, ang pagsangwan ta, ang gumatang. Hananggal. Sa bali tirantak. Tirantak. Nagkali kagaya man di balinghoy mo. Nga maumot makita ka, nagkalyam. Wala sa bali nga nagmulaam. Ang paila mabalindag na balinghoy ko. Abaya? Wala nga ba abay nga rin nga nag-deliver ka 15 na balinghoy. 15 nga sako. Diya pasukin. Sinag ko na. Nidal na mismo, Uncle. Okay. Nagang-angawam sa amatin na panong kinari na kita hidarak kalabaling hul ko. Ngayon na kumakali na umatan. Pasensyakan. Barok. Kung amin masablo kong amin ti kwartang. Iso nga kasi dyan. Uncle. Panagtakaw tinarabid mo, Uncle. Ano mo kumano yung bagam? Di, kumalik man pala ti balingkoy mo ta sukatak to into mabalinan di balingkoy ko nang anak ba't nga narigat ka sa salita, Uncle? Pasensyahan. Hamon to lang idandanot sa bali. Kasi anong arod, suktak tulatan. Ento mabalin ng nagkalian na balingkoy ko. Misong tumatin pa nagkalim. Numanong poon, o numanong sako. Isunto ti, kalim. Pasensyahan. Talaga sa mura kami ti kwartay. Sabi ngamin. Nabak ka nga tama ni sugal, Uncle. Saldang nga tama tinda motor mo. Huwag nga rin. Uncle kaano nga mabalin na kiti mulam? Tunong may bulan. Ada mabalinan. O sige, Uncle. Pakabok tulat ng arodong kang ka, no masabol ko kat mabalinan na kiti balinghoy mo, daktalot ako malin. Uncle? Sige, Barok. Nakaimbag ka. Nakasaysayat ka. Iso ang baling ka kumadlatang nasayat ka niya, Uncle. Among kastoyak, nasayat ka. Nasayat bitaw ka niya. Amon to ko man ululuitan, Uncle. Hanapan nari kita kasasari kita kat. Imbagam ko mga astok-astok kita alis. Bayadak tumat lang numabalin dagi balinghoy ko na. Ibagbindasan naman ng naming at saanin nga naulit pa tinapasamak aging story taragsak media graduare ni Lily. Alay pasana man ng naming di pa nag-board na kat na may san nga registered nurse. Si Maron ni John manong naming naggraduar iti kurso ng civil engineering. Board passer met iso naman ng naming addan nurse ko, addan nurse mi, kani John addan na engineer mi. Aging nga si Maron ni Hector ka naggraduar iti accountancy, ket board passer met iso na, staw ni Tragsak. Hagel, tulungan nak mamadang kita, mapadal ko madagiti, kaanakam. Ano may tulong ko? Teman lang, anting-anting mo. Ano anting-anting nagbagaw? Nagmayat nagiti mulam. Nagmayat ti pa nagmulam. Nagkasat ka pa nagkalap. Adamat screen ko basin mo ti maalak. Kinakman di screen mo. I-compare ko na ti screen ko. Kas mandi ngamin Gusto ati tuladam nga naramid ko ang screen. Ken depende pa di pa nagpakat. Ken kakuranti amin. Kaanakan. Masapol. Nga dalatakin ka niya po Diyos. Kararag ka, itirabi, nga masapil ko mata, nasalunat kay mabigatan, kenuan nyaman ti kasapulan nyo ito dahi tangal daw, kidawam kina po Diyos, itad na. Manong name addan pamilya, dalili ka ni John, nilaeng Hector, manong name tinabati ka na kami. Pimintas, di Makel, ti family house mi, manong name
Intultuloy ko lahat na tinagkalap, iti baybay ken karayan, ken nagbungla iti bangkag, ngem saan na nakas idi na nakalawlaw. Umanay-latan nga, exercise mi iti asawak manon nimi, nagkami maten tinaranya ka masagbayan, di kita anak mi. Dito nga ti pagkasarita, ket thank you, iti laing mo nga nang ibasa, ket sapay ko ma, dadamat ni batik nga adal, liliwak ken pagsarimingan ti biyag. Ito'y agyaman nga pagayam mo, Eddie, itilawag City. Thank you, Eddie. Thank you magkalagit nagbuya. Kit ulitak napipinas sumitlang ng ketubuyain. Into no aldaw, 12:30 kang ganat alas 2. Tapno napinpinas pa na kay portray na. At adidog. Yan. Ni Josephine Estango, thank you. Ni John Jan Jacob Bagawisan. Hello, Ma'am Linda Erlinda Panteroset, Ana Pimentel. Ni Ana Pimentel, Binilda Pantalyon Pakulan. Emilia Milyare, Batchukay. O mat ni Erlinda, pe kung kablaw ni Erlinda, kat dapat maturog pa ila. Pinashare di ba na apada ng abalo di Rabi. Okay nga Roden, pamakada ka Roden. Thank you for watching.